na sigurado nga makasama. Ng habang ada tayo pa lang dito ilugong nagserserbi kini Apo Diyos. At kasapulan tayo mat nga adalan dagiti inbaga ni Apo Diyos nga ikasa tayo nga nagserbi kini Apo Diyos. Kuti pa nagserbi kini Apo Diyos kata mayraman ti panangted no giving. Ito tinarigat nga isuro dagiti preachers ta baka ibagada nga ti preacher kata mga ala ti itadagiti membro da. Medyo narigat basit. Kasapulan nga isuro tayo kay sumatin baganya po Dios nga na adalan tayo tay pay surat na tapno makita tayo na nyati baganya po Dios nga ikasa tayo matiti panangted ano giving. Iti 1 Corinthians chapter 16 verses 1 hanggang verse 4 ada mang basa. Corinthians 16 verses 1 to 4. Now about the collection for the Lord's people, do what I told the Galatian churches to do. On the first day of every week, each one of you should set aside a sum of money in keeping with your income, saving it up, so that when I come, no collection will have to be made. Then, when I arrive, I will give letters of introduction to the men you approve and send them with your gift to Jerusalem. If it seems advisable for me to go also, they will accompany me. Medyo namati jay Corinto ganda do mga churches tata agurunong na ngay iti kwarta tapno itadya tulong kadagi jay namati jay Jerusalem. Jay Jerusalem kat grabe ti persecution is ti chapter 8 verse 1 oray ni Apostle Paul idi kata iper-persecute na dagiti believers idi jay Jerusalem no jay Juda. Tatahan na persecution tinatakaman dagi jay namati tapno ano ang nga kasapulan da ti tulong kadagi jay do mga churches. Isuda katahan nga makatrabaho para iti kasapulan da dagiti makakontra dagiti kumagkontra kadakwada at talaga nga rigat ipanaklak amda kadakwada isamahan nga makatrabaho ngam hana nga persecution ti magpaspasamat iti Jerusalem idi ada pa iti famine ada ti bitil ang tayo niya nagkilo ka na ni famine basta famine niya si famine na awat ti isang kasapulan dati tulong ti dado mga churches tapno ada ti usanan dati man na amin nga namati kini Kristo kata ada nga ti compassion da nga kasapulan mat nga tulungan da dagiti ag kasapulan. So nga pala ti prinsipyo ti Biblia agtrabaho ka handa nga para iti kasapulan nga magtrabaho ka tapno ada ti maited mo para ti kasapulan iti daduma kuna kasapulan iti ministry ni Apo Dios iloy daga. So nga dagito iti kahit ni Apo Dios nga panunutan nagipan adalan ti tunggal may sang anak na nga ikastada nga mangted. So nga dati prinsipyo nga kahit nga ni Apo Dios nga surutan tayo babaan iti mensahe na iti 1 Corinthians 16:1 to 4. Kat tiyo muna dito ay prinsipyo kat para iti sapasap anamati. So amin nga believer han nga dagiti jay ilan-ilan lang. Amin. Para iti amin. Para na as I given orders to the churches of Galatia, so you must do also. And asawan kahit niya Apo Dios nga maawatan dagiti jay namati jay Corinto nga han nga isudalaang ti na itudyan iti daytoy nga mensahe para uray dagiti jay namati mat iti Galatia. So kan asawan kata hangin suro ni Apostle Paul lang iti Corinto nung pati iti dadu mga churches nga kasama iti Galatia ket iti dadu mga churches nga insuro na mat iti ikastada nga mangted kuno iti giving da. Iti Biblia nagadu ti prinsipyo nga kahit na makita dagiti namati nga ti maysa dito ay apang dayaw kini Apo Dios. No ti maysa nga believer kat mangted iti offering na kini Apo Dios offering na tithes na kata dito kat maysa nga panagdayaw kini Apo Dios. Maysa pa kata panangipakita iti dakkel a panagyaman kadagiti provisions ni Apo Dios.
Di may nga prinsipyo ti Biblia kat lumangtod ka kat ipagpakita nga dakon ti panagyaman mo kini Apo Dios. Kani Apo Dios kat amin nga adating ka kat iso ti nagabuan na. Iso ti panangtod kat ipagpakita na nga si kakat agyamyaman kani Apo Dios. Tapos masapol nga siya ayat ti panangtod. Di may nga prinsipyo ti Biblia kat lumangtod ti may nga believer kat talaga nga kayat na nga mangtod hangan mapipilitan. Kayat na Apo Dios nga di may sa believer kumangtad iso na iti offering na, wino iti tithes na, wino iti giving na, kat talaga nga siya ayat iso na. Hanang saksakten nga nangtad. Aliban sahit sinamtantun nga kan. Kasi nga naksing din nga kan eh. Para tinahampo siya di man nakonvince na ito gamin. Sahit din naman mo. Para na, masapon nga naragsak ti panangtad. No si pangikan sa kangikan no naragsak ka man kat mas blessing ti awatan kanya po Dios ta ragragsak mo diay ragsak mo kat blessing ang mismo diay tapos masapol nga ti panangted kat may basa iti pamati Dipo ta tayo kat mamati tayo nga niya po Dios kat indad namon ti amin na para kada tayo takmahan tayo nga madusa di kahit na po Dios nga usaran dito ipanangted tayo tapno maiwan ang gawag magti sa sao na iti dado mga tao yun mausar iti kahit nga pang usaran kat dagito dagiti kahit ni Pablo nga surutan tayo dagiti bagay nga surutan tayo iti panangtod maysa sa primero kanayon a panangtod on the first day of every week regular giving kanayon nga mangtod ka tapos na on the first day of every week. Sa first day of the every week, nanto, Sunday. No i-assume tayo, dagi jay believers kata talaga nga agurunong da every Sunday. Iso nga kanang Apostle Paul kata, sige, agurunong kayo on the first day of every week. Hanang kahit nga sawon nga, basta Sunday kata agilaan ka iti offering mo. Ngam amin dagi dyan, ijay grupo, ibabaga na. Hanga jay offering kata maminsan lang ito may isang taon. Ang panana for every week kada Domingo kata agurunong kayo. Siguradon tayo kuma nga ti panangtod tayo kat regular para kaniya ko Dios. Amin nga kasapulan tayo itinadaw kat ititod na. Iso nga agitod tayo nga kanayon. Niya ko Dios kat talaga nga kanayon nga amin nga kasapulan tayo iti pati breath tayo, jay panag-anos tayo, kat niya po Diyos, tibang mangtod iti anos tayo, iti panagbiag tayo, amin, kata agapga po niya po Diyos. Isa nga, tikayat niya po Diyos nga maaramit kadagiti anak na, kata agitid ka regularly. Regular ka nga agitid. Magiging ko. Hajay piran Paul dan daging iraron ta Matid Corinto tapa so ta collection chin hajay kata undaw si Jerusalem Church Jerusalem kata kasapulan chin Pasia so immediate need no ta church ci Jerusalem so ta daging iran ni believers si Corinto Galatias and Assumption churches kata regularly jan nung era sa wala iahan siya jan purposely ja usadan iron ta kakaasin believers si Jerusalem. May tagban. Panakipasot panangkad each one of you. Sa gaysa hanga grupo. Aliban patutudagan ni hajiyahan each one of you. Kaya nga sawan ti panakipasot panangkad kat amin kat makipartisipar amangkad. Amin. So kahit nasawan kata uray da tayo nga ada ti anak na kata suruan tayo dagi jay ubing tayo nga mangtadaman. Ada may try sa church piman nga dagi jay Sunday school teachers da kata kasao da nga jay parents tapno mangtadangay uray sa gabas si tapno mairugi nga masuruan dagi jay ubing iti panangtad. Ta iti panangtad kata tapno kita anda nga niya po Diyos kat intad na ti amin na nga amin na tapno subutan na tayo, ito pakalusaan tayo kumangawan pagpatinggaan na, yung intod natin amin na.
So kahit nasaon, amin ko ba nga namati katang panunutan da nga uray isuda kag mabalinda nga mangtod. At mabalinda nga no ada ti kwartada, no ada ti ada ti kwartada kung mabalin mangtod da uray part di kwartada. So every church should aim for 100% participation in giving. So, panan niya ko sa po, each one of you. So, ma-aim ko matiya, kada church kata mangtanda. Tayo pa na, sino man niya kaniya. Parang istorya nun, adakit istorya ni Pastor Joseph Lee, di part di Palawan Santi, Visayas. At may isang church kata, adakit may isang dakon kiti nga church. Di dakon nga church kata, dagi duma kat napanglaw piman dagi duma nga members nung dagi duma kat babak nanda dagi duma kat attorneys ken duma kat doktor da. So day church kat nagplano da kuna nagplano tayo sige agana tayo kumati 40 nang ay nga kasapulan ti church panana leader da. So dahil siya doktor panada, sige, oras siya ti aming nga banda, diya nga banda kat siya na mga alat ti Cortina. Di maysa, oras siya mo di maysa nga banda. Kada siya napapanglaw panada pi man kano. Apay ngay awang ti ibinayo kada kami ngay awan ti park mi. Wana pi man kano diya babak na. Sige, oras ta isupay nga usaran yo. Ang panada diya napanglaw nga members panada. Adi pa awan department ni Apo Diyos. So, piatong ipasas siya, dyan, dagiti oray dagiti napanglaw na namati kata amuda, ti ka-importante, ti part da, iti minister ni Apo Diyos, tama ba nga ada ti may contribute da. Isa nga, ag-abusan ni Waray Pilacto. Sa part ni Min. So, every member should aim, every church should aim 100% participation in giving. Tunggal na mati, kat masapol makipasot iti panangtod kanya po Diyos. So amin tayo ay si may man. Tapos number 3, gagara panangtod should set aside a sum of money. Nasa Diyos si scripture tayo ay chapter 16 ng 1 Corinthians verse 1 to 4 masas joy. Every member should set aside a sum of money. Gagara. Ay tanga sa pata implano na nga adat iplano na nga ito. Ani ko ngay dyan, hangay nga dyan no na bagkata takwa bagti offering kayo nakabag dyan. No di pasa-pasa no hangay nakaplano no kautong di walin mo panparuno to nga dito ko dito gulungan lang nimo dito bread. Parang pa lang. So, jay ka na po just talaga nakaplano, nakagagarang ka panana, should set aside a sum of money. So, nakasit aside, nakaplano dito na. Met jay ng pasayos nga kanayon dito kano. Wala jay driver, may happy man dito yung ngayon nga pasayos ko. Tano no agdugan kanya kata kautan na langit siya wala na kitang o dito nakaplano piman nakasagana nadagos adi nakataro pumapay no church giving ta nakaplano kaya niya po Diyos nga ti panangtod tayo kat napanunot nakasagana ken nakaplano adagos. The Bible tells us to set aside a sum of money to give to the Lord. We should think ahead and know exactly what amount we are giving to God before we give. Yeah. Haji kapan imdangin na po siya si Pangikan. So talagang pinanginamnam to, napanunot na, naimplano na, nakaset aside din, talagang nakaridin, ito na. Ano din hindi kundaway nga biglaan ti panakaibaga nga mangtad kayo nga regular nga panangtad tayo kat iso ti masapol nga intentional minugagara. Wala na right time, wala ada dagi time nga ada ti nagtis tata
mabaling nga kararagan ulit. Ito talagang kasapulan natin ko tapi man. So mabiglaan ko na tayo, special offering tayo man, katulungan tayo dito yung tao. Biglaan lagi jay. So mabaling nga panunutong nga dahil gusto niya titid mo, manutitid mo. Ngayon lagi jay regular giving tayo dapat nakaplano. Ngayon lagi jay biglaan, numaminsan, mabaling nga i-announce katang Sunday, katang parang next Sunday, sige, set aside tayo para ibigay kayo nga purpose, kas pangahigan. Talaga nga nakaplano. Tama na, on the first day of every week, each one of you should set aside some of money. So nakasaga na naman. Tapos, may kapat, nakabagay ang panangtod na proportional in keeping with his income. Apil nga nang magandang computer ni Haji, so nga transform yung malabdi naman in keeping with his income. Kahit nga asawan, saan nga agpapada ti itod titunggal maysa. Dagito dakal ti income da, dadakal ti itod da. Nga madamot dagito babasit ti income da, babasit mo ti maitod da. Ngam awan ti masaktan, mabayin ko man. At kinapun na, kapday ito'y in design niya po Diyos. Isong ada na iti tithing. Oray jay Old Testament, oray awan pa lang jay law, jay Genesis chapter 14. Ni Abraham kat nag-tithes iso na. Jay after law, kata imbagan ti kadagiti amin nga Israelites nga dapat ag-tithe da, tapno ada usaran dagiti jay Levites. So oray jay malakay kat imbagan na jay nga dakayo kat itadyuti tithes yo. So at tithes, ano the purpose ti tithes? Ti tithes kat pagrugyan iti giving. Ti tithes kat kasla agpapada nga giving ti believers. Iso nga pagrugyan lang jay. Ti tithes ano ikat ko ano jay 10% ti income panana kat kasla pagrugyan lang. Kan agpapada nga panangtod jay. Kas pangaligan. Ti income po iti 1 month kat 10,000 kas pangaligan. So ti iter pa nga type ko kat 1,000. Diyan ay samot nga believer, ti income na ti man, iti 1 month kat 20,000 kas pangaligan. 20,000 income na iti 1 month. Mano ti tithes na? 2,000. Sino ti data palintod na dyan? 10,000 income na, with 20,000 income na. Parehas, 10% lang. So agpapada, ngayon niya po Diyos nga pagpapadaan, tagiti namati nga mangkod. Ngam haan nga daytoy ti giving lang. Daytoy kata wala tayo kota iti kahit nga po Diyos kata ada ti sacrificial giving, ada ti dado mga style of giving. Ngam kas 10% pagpapadaan ti namati ken pagrugyan. Tapno maadal da nga mangkod da. Isang bando jay, insyo kumay masaktan to pahaman. Tano sa iparin na po siya season to kata, sige, tunggal believer kata, agita diti 1,000, ada ti lugi. Naya? Lugi ti daduma. Makas jay tinted niya po Diyos. Isang ibagat na nga, ada ti 10% ta pagpapadaan da. Nusang ka nga makaita di dakal gatad, kapoy di awan di dakal na akwartan. Saan ka madanagan panggabi ti daytoy? Maragsakan niya po Diyos, no mangted ka kaputa tungtong palang ti sauna. Ken kaputa idaydaya mo iso na babaan ibig anangted. No kas parigan na dito tayo basit kaputa basit ti income tayo. Wala tayo, babayin na kita basit nga kalayan ti titit ko. Wala na hang ka madanagan. Ti panangted mo ket kaputa tungtong palang niya po Diyos, maragsakan niya po Diyos. Haan nga titikitaan niya po Diyos kat jay gatad nga indad mo. Nudi kat jay panangtungpal mo. Dito niya po Diyos. Uray magdakal jay ititid mo, no kaslala ang sobra ti kwartam, maragsakan nga niya po Diyos iti jay.
malagi yun jay Pharisee kung jay may sanga balo balo nga babae. Jay balo nga babae kasi intend na dua nga dinari lang. Jay daging siya Pharisees kat intend na dadakon nga kwarta. Yung apa yang pala niya po Diyos, dahil ito'y nga babae kat isuti naragsakan niya po Diyos. Hana na ito'y dakal ti intend na. Gaputa, daging jay dakal ti intend na kat taas lang sobra lang ti kwarta da handa nga mausar. Gusto nga hana naragsak niya po Diyos nakas jay. Kahit niya po Diyos kata naragsak niya po Diyos, no, ti panangtod tayo kat tungtungparan tayo, jay bilin na. So sorotan tayo jay prinsipyo na iti panangtod. Minsan tayo, ti panangtod mo kat sikakan ni Apo Diyos lang ti makamo. Noon yan ti in plano ngayon, nung kuna ti Biblia kat masapol nga ilugi tayo ti tayo. Ika po. Itay ito na pangugyan at panangtod. Secret giving, kahit na secret giving nga siya, yung ipatasas ipungikan. So nga waray padawan siya man, hindi sa palit pa nun, ay 1,000 ay kaskot mo, na. Sikam tan siya pa siya makahangka. Malaksa dyan o, hindi siya man inanaan siya ha, na malibang purpose mo ni pasas. So dagi siya daduma, kat i-envelope da. Dagi siya, iti daduma mga churches, kasi siya amundulan, no type ito da kata bungonan da ngay tamo i-cabinet jay tamo amo da nga amo jay treasure nga dito iti type no isurat na jay libro no jay record book no hanga nabungon kasla offering na diay yung datayo mo niya ti kayo mabalin mo lang basta ti kahit niya po Diyos kata ada ti itad mo agit itad ka regularly ada di isit aside mo set aside mo tapos in plano nga ito di talaga nga in set aside mo nga ito para kanya ako Diyos. Ipanangtod ti may sang namati kat ipapakaamo na ti kinasiyasino na. No so tamo ikan pa no siya ising side nandun to palipasa si mas patpatigsuns ka to. Namnosot ang mga kan kata talagang dagsaksi ka to palipasa si waray imding to dyan serve sa na shows. Tunggal may sa tayo pangtod tayo may basariti tingkan tayo. So ano kas ano tingkan tayo magaling mo tayo agisit aside para iti para kanya po Diyos. So once again, it's not the actual amount that matters so much as your heart. The proportion you give is between you and the Lord. So kayo na appreciate mo, matiyakan mo. No, kaya na des baka no next month siya ni budgeting siya. Part of ni Pilat. Okay, number 5. Si first 4 talagang nakasentro si individual at si 5 to 7, 5 and ikabot 7 nakasentro si church mo. Nakasakbay ang panangtod, saving it up so that when I come, panan niya Apostle Paul, saving it up when so that when I come. Ibagbaga na dito at the church kat masapol nga husto ti panang plano ken panang budget da para iti husto pakausaran ti maornong kwarta. So ta church kat talagang skarway antaray kuston ko usalan non ta offering nila. So ta offering tayo kat talagang antaray kuston ko usalan to. Nakaplano. In other words, the church must be a good steward of the funds it receives. So han basta-basta nga magastos mo dili jay taga nga nakaplano. Han nga usaran amin ti pastor, han nga usaran amin ti building, han nga usaran amin ti may sanga ministry nga ada ti pakausaran na. Talaga nga ada ti proportion na. This is wise stewardship, and this is what we mean by anticipatory giving
We pray and plan ahead, and we seek to be wise steward of the funds that are entrusted. So panangtod then naunong iti church talaga nga the church iplano na no anya ti pakausaran na. So ang parang ni Apostol po saving it up until I come. So nakaplano. Tapos number 6, nabunga o epektibo ang panangtod. No collections will have to be made. So panagpol, noon mo to kapga, mas po dyan mga kayo ni Pilat. Panang ni Pablo, awan ti panagkulikta, no sumangkutak. At no, talagang anak na, ito di Jerusalem. So epektibo siya. Iso nga pa tayo, regular, dyan giving. Alibang pa tayo, sige, basta nung motoak dyan, man-correct tayo. Alibang na epektibo gaya naman. Ada naman sa church ini, nga kastada nga agalat ti offering da, kata once a year, once a year, kuna, yun saan, no, ada kasapulan, ag-offering. So, hana kasjay ta panada nga epektibo nga panang kolekta iti offering. Tikon no regular giving ka sino da nga ibagbaga ni Apostle Paul talaga nga effective di hano nga maurnong ti kwarta nga kasapulan ti church iti maysa nga panangtedlaan. Ano marigatan ti gid believers. Kas parigan sige kaya po kasapulan tayo ti mausar iti mission tayo iti maysa nga lugar kas parigan agkulit tayo itatalaan baka basit lang tao nung kurang. So nga, effective nga panang urno kata talaga nga regular giving, nakaplano, amin dagi jay kata masurot jay prinsipyo ng 1 to 4. Masurotan tayo dagiti prinsipyo ti panangtod, dagiti kasapulan nga ilipas tayo kat maarami. So nga no nakaplano, antay tayo, may nakasapulan dyan na mausap ka atis, mamulig ka ko na. And lastly, nalawag ang panangtod. When you approve, send them with your gift. 190 verse 3, and when I come, whomever you improve, whomever you approve by your letters, I will send bear your gift to Jerusalem. But if it is fitting that I go also, they will go with me. Kaya nasa rin walay accountability dyan. So ta galak kay dyan na pispis ng Diyo dyan mga idaw nun tan. At sikari mga idaw. Talagang unan siya usto-usto. Tapos panan Paul, makasapulan dyan daw, matinaw ka sa sa unan siya. Sa unan siya ay talagang so ta purpose dyan na mayakan at mayakan dahotan. Purpose din na akan. Kahit ni Pablo nga sigurado nga ti kwarta nga inted dagiti namati jay Corinto kani abot Dios kat mapan itinay plano nga mapanana. So haman. So ang church mo kat kasapulan diyan masas siya ay sota mga unong diyan offering tayo kat masas tayo. So nga, ma-appreciate tayo karigdaging treasurer tayo tapos naka-print, masas jo, tapos i-report ko pa So unan tayo, di bawat saan ang site skado jo, dyan hajay kapandangbi, hajay inaulnong, masasas. And we do the same at our church to make sure that your offerings go where they are supposed to go. So masas tayo talagang hajay kapat dewa ito. Wala sa akin dyan na suggestion sa akin dyan church dyan na research ko pantoy sa isa akin dyan accountability ni church kata sa mabidang ni pila kata may maalisan sa hibangat no kaparigan treasurer may maalisan sa hibangat so tasyo wala yung tulong sa schedule dyan mabidang tapos sa si question so
protection sanitary treasure on hot mambidang protection ni community church diyan sa haman naman. So nga mayat naman rin tulong so ng treasure tayo dyan mambidang sa alipin sa naman mambidang ni Olad. Narepan to siya pilak ng si pilak ko. Gari pilak ko. So haman accountability diyan pa ko dyan. Tapos main sa calcium dyan na malidikay sa ito kadaga dyan naka-record na pasiya exactly at ma-appreciate tayo pasiya ko style ni kapasay ng treasure tayo dyan main sa ito naka-record tapos waray receipts to era at baka din may suggest pa dyan na every month at i-point ko na-out down ni every month mo baka may turan sa ipunan kayo, so the purpose na napusyos dyan na pangikan kat ma-accomplish si church. So, ma-accomplish tayo church. So, aman. God has given us all the instructions we need on how to give to the church. Your giving should be regular, on kanayon. Your giving should be participatory, on makipasiti tunggal maisa nga namati. Tapos, gagara, na intentional, talaga nga nakaplano, nakabagay, no manot ti income mo, manot ti mabalin mo ito, amon sikat ang kanya ko Diyos lang. Tapos nakasakbay, anticipatory nga panungtod. Talaga nga iplano mo ti church, ti pakausaran na. Tapos nabunga, epektibo, ti panungtod. So jay church kat nakaplano ti kastada nga offering. Tapos nalawag ada ti amo ti amin no at sa dino kan anya ti pakausaran ti funds ti church. So dasyon dyan may pangkip ni giving, masas tayo din no next mo no makahabulat. Next alay sabi. So may pangkip ni giving, mga tayo siyong. Basta kayo takot di man to siya giving mo yan. So so first session tayo na tayo tuloy ni Babasamak Ali. Tapos niman tayo sa Samak Ali. Wala pa rin sa dyan na then may sa kanoy nga baro nga namati ay baro may sa iso na nga businessman hindi na minsan kat napanijay pastor na dati problema na tanggap iti giving kuna dito baro iti pastor na pastor ada ti problema iti damo ti income ko iti 1 week kat $100 kat awan problema ta iti ko ti tithes ko hindi sumasaro nga bulan, medyo dimakdakal nga iti income ko. Nagbalin nga 500 weekly iti income ko. So, ikakarigatak nga ito jay type ko. Hindi sumasaro na nga taon, binidisyonan man niya ako dyan kung dumakdakal jay income ko. Nagbalin nga 1,000, 2,000 weekly. Hindi dimakdakal jay income ko. Kung aking nga marigatar na ko ngayon, nga bang dito types ko. Ano na, 2,000 ti income ko, mano ngayon ti tithes ko na dollars. Nagpalinan nga 200. So inida mo ka 200 lang ti income ko. Nakasama narigat ko ngayon nga itod. Aging gana yung magdakal katahangkon nga itod. Tithes ko. Wala na yung pastor. So ako na ni pastor, sige nga ikarakta. Ako na ikararagan naman. Tapno maitod ko ngayon siya yung kapatid ko. So nagkararag ka na yung pastor ko na nato. Ako Diyos, tulangan dito yung baro. Kaya mabalik mo man nga isubli jay income na, jay nalaklaka nga ba tali jay Fish is fish. kasi ano. Depende, kada kayo nandiyan mabalik na namin ito. Parang niya ako Diyos. Kararag tayo tayo.